diskarte, ngayon ay special din natin gagawin. So, ngayong gabi po ay nagagayak na tayo nating magagamitin para bukas po. Ayan. So, ready ko na po ang aking mga gamit. Siyempre, ang ating airgun, ayun na. Oh. Kasi, susubok po tayo sa Pampanga. So, sasali tayo sa palaro na ni Diggs Art. So, babakasakali tayo na nakijoin sa kanilang sa palaro. So, first time ko lang po itong gagawin. Kaya, so, hindi po natin ma-sure kung papalarin tayo dahil sa dami namin. At saka, magagaling din po yung ating mga katunggali. Pero, gagawin po natin din ang lahat para baka sakaling makasungkit din tayo kahit pa paano. Kung hindi man po, okay lang po. Kasi, ang importante po dito ay maka-join po kami. So, kasasama ko ngayon yung mga kuya ko. Siyempre sila Mang Ruben. At saka may iba pa tayong mga kasama. So, doon na lang po sa ating sasakyan. So, bali alas 4 ng madaling araw po ang alis namin nito. Kaya ginagaya ko na po yung gagamitin natin. Yan. Yan. So, yung mga baon tayong ngayon, mayroon din tayong baon na merienda. So, syempre, ginagaya ko na po yung mga dadalhin. Kaya, inaayos ko na rin po. Tsaka, syempre, maggugupit po tayo ngayon ng ating mga sticker. Oh. Hindi pa po nakagupit. Kasi, mamimigay din po tayo ng sticker doon sa ating mga tiksay natin at yung mga subscriber din natin naghihintay doon. So, update ko na rin po kayo pagka ando na po tayo. So, kaya ito po. At saka, paggawa tayo ng ating tarpaulin. Ito po. Ayan. Yung tarpaulin natin, ang ating pangalan nating ating YouTube channel. Tsaka yung mga kasamahan ko po na pupunta ron. Ito. Channel. Ayan. So, ayan mga kasamahan natin sa baba. Siyempre, dala pa rin natin ating payong dahil umuulan po. Baka maulan. Kaya naman sana po maulan din sa ating pupuntahan. Pag maulan po, wala tayong ulihin. Anong pahingi? Brero lang yun. Hindi yung payong, brero lang yun. Hindi naman. Kung pangilaman kasi nga dadalhin ko yun doon sa Bengbeng. Ayan natin yung sa UC, ma'am, may mais. Ay, dadalhin ko nga sa Bengbeng yun. Doon sa Hindi naman yung hanapin mo yung yung bayan mo. Hindi. Siyempre may merienda tayo para hindi tayo magutom. Kulit naman. Ang gulo po yung chacha Yung birthday nga pala ng baby ko sa 18. 17 po yung gaganapin namin na tournament sa 18 birthday niya. May bisita din po tayong darating. So, buwan na lang po. Pwede yung payong ko. Hanapin mo nga yung payong niya. Ang pinapayong ng isang klase. Hindi lang mo rin. Hindi, ending ka. Cho, padal nga dyan, Cho. Nakikita ka. Kita yun mo. Bigyan mo ako pang dikita. Doon ka na. Tapos, set. Dito pa. Tapos, ganun. Alis ko. Tingnan mo kulit. Ito po mga kadiskarte, mahaba po ito. Bali, dalawa na po.
Ginawa niya. Haba. So, nasa 100 pieces po ito. Gawa natin. O, higit pa po. Sally, papag. Papag. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diskarte na kaano tayo. So ayan po at nakaget na rin tayo. So update ko na lang po kayo mamaya pag-gising natin. So tara po. Tulog na po tayo mga kadiskarte. Good morning po mga kadiskarte. So ito na po. Ito na po ang oras ng aming lakad. So ang oras po ay magpo-4 na po ng umaga. Ayan, si Mrs. nakapag-ready na. Luto na siya ng aking babaunin. At yung ating mga gamit. Naka-ready na. So, ayan po at parating na rin po ang aming service. Service natin ngayon si Paring Lalamove. Yung sasakyan niya yung ating gagamitin. Para dun po sa ating lakad. So, ayan po. Antabay lang po tayo at ayan, naka-ready na rin po tayo ng ating t-shirt. Tsaka may tatak tayo sa likod. So, ayan po. Gagayak-gayak na po tayo. Na kami. Yan. So, ito na. Andito na po yung service namin. Yan. Papunta, palabas na po tayo. Yan. Ito na ating mga kasama. Sir Wawi. Saka si Gibbs. Yan. Paring Lalamove. Ito po yung service natin. Hello, Kadiskarte. Yan. So, ayan po. At paalis na po kami ngayon. So, hinihintay na lang namin si Utol, si Kuya Glenn. Ayan po si Kuya Glenn, paakyat na. Si Kuya Gilbert, at si Mang Rubelo lang. Gawin kami, oh. Yun. Kapatid siya, pangalawang pangalan. Ay, meron natin si Paring. Sana maging matagumpay po yung lakad natin. Kahit hindi man tayo pala rin ng papremyo. At least, masaya po kaming lahat. Ayan. Bali, 6 po kaming maninigsay dito. Tama, si Terene. Tayo sa Minalin pala, Pampanga. So, dito na po tayo. Hinihintay namin yung contact na ating sasabayan papunta rin sa spot. So, hinihintay lang namin dito sa daan. Ayan. Kaya ano po, mag-aalas 6 na. Dito pa kami sa highway. Na ano po kami. So ayan mga kadiskarte, sinusundan na po natin ating service. Ito si Sir. Yan, yun po yung ating contact. Sir. Yan po ang dadaanan. Tubig. Ganito po pala dito sa lugar na to. Ayun yung contact natin si Sir. Tubig. Ang bango pa naman. Starte at puno tayo, ha. So sa daan pa lang hassle na po. Sana pagpalain po kami ngayon lahat ito, kami mo lahat na magkakasama. Ayan. Ayan. Para swerte po yung araw natin ito. Ay, bangkan dito. Ito pa na yung buhay dito sa sa paligid.
Paligi po. Yan, shoutout po sa mga taga Apalit. Apalit, Pampanga. Sa Paligi po ito. Ayan po yung mga tayo pong pispan dito pan makapaikot. Kaya napakaganda pala ng lugar na to. Ayun na! Ayun na! Ayun, ayun na po kami. Ayun. Ayun na yung tent ni... Ayun na yung spot. Ay, karami. Masabi niyo pala kung ano. Daming hunter. Napakaraming hunter. Ayun na, dami. Dami. Ay, Good morning. dami po natin mga Pare, tingnan mo ang mataas ng gilid na yan. Ay, ayun pare, pwede oh. Pwede mo siya iakit ng bagya. Hindi tayo slide doon. Hindi, dito na lang. Yaman silang ano. Mababalaho tayo dyan. Nasa likod. Yan, ayan po. Pupunta na tayo dun sa ating titiksayan. Ayan. So, andun po yung gaganapan na ano. Morning, sir. Morning. Gapan hunter. Okay, thank you. Iba talaga yan. Maraming imbaril dito. Pagluwas? Paglabas ng mahirap dito, no? Wala nang labasan. Ayan, napakarami pong hunter dito. Lahat po ng hunter andito. Sir, ang pangalan mo? Speed Belayo ng Ay, kayo po pala. Gapan tip. Gapan. Member din po ako. Pisganero. Oo, wala lang kita. Magkikita tayo dun sa Ayan. amin doon. Buddy, Maraming gato rito. nari ang mga buddy natin. Basta. Oy, buddy Marlon. Gapan Ay, buddy. hunter. Sir. Ano ba na si mga tropang gaban po. Ayan, kita-kita kami. Malayo kasi sa inyo. Oo. Medyo na-late kami. Tapos na yung ano dito. May mga kaibigan niya. May mga aliway kayo na ito. Tara, tara. Idol natin to si Jesus Canopin. Ayun. Ganerong Madiskarte. Barloy. Si Barloy. Si Sir Barloy. Yan. Thank you, sir. Thank you. Idol. Ay. Idol. Yun. Kulot Bisante. Ay, pala si Kulot. Shout out po kay Sir Kulot. Ayan. 1, 2. Si Piyagi Gonson eh. May mga number na kayo? Kukuha po muna kami. Ano dito? Rarating nyo lang? Oo. Ay, kuha tayo number. Number. Marami pong ano dito. Bike, please, dapat dito si Bike, regala. Bike Ronnie, regala. Kaya pinapila ko na po dyan, Opo, your number. Marami pong tao. Kayo nang bahala sa number. Susunod nyo na lang, sunod nyo na lang. Tayo mga may number. Ginero mo diskarte. Hello. Ay, Sir. kumusta po? Idol. Ano po yung YouTube channel? Gian Hunter. Ikaw si Gian Hunter. Yung grupong laplap man eh. Ayun. Shout out. Idol. Ay. Say Jojo. Ay, Jojo. Ayun. Shout out kay Sir Jojo. Laking tao pala ni Sir Jojo. Nandito rin si Pisganero Madiskarte. Ay, ito pala si Pisganero. Good morning, sir. Out ang vlog po. Ay, kayo po ba? Mga katiksay. Yan si Pisganero Madiskarte. Sir. Dito si Maring Rex Kasama namin dito. Si ano pala si Denlin.
Si Del. Ay, kayo po si Del. Ito yun. Ay, nagko-comment po kayo. Nakikita ko kayo nagko-comment. Sir, out of vlogs po. Sila po yung mag-asawa kumapalit sa puno? Ayun po yun? Ay, sir. Lalaki na tilapia na babalik nyo. Yung mga tropa. Bawal ang bastos, kami po yung grupong laplap man eh, bawal po. May number na kayo? Pila pa lang. Saan ba yung pila? Doon. Ayun pala yung pila, ang layo. Siya yung driver namin. Mga tropa, mga taga San Fernando. Ay, pipila tayo doon. Ay, si fishing gear yung mas diskarte, nasan? Ay, meron po kayong pagkain. Pagpasensya mo, sir. Napakarami natin itong kakilala. Salamat. Oo. Pipila muna kami. Okay, sir. Dito tatlo tayo. Haba na ng pila. Dito tatlo tayo, George. Tatlo tayo. Sama niyo naman ako. Okay, tatlo lang kami. Bawal senior. Makotong na ka naman ganyan eh. Tara, makipangantara. Palwal yun pa. Ay, makipila muna ako. Thank you. Picture tayo kami. Buddy. Picture tayo. Buddy. Gunero. Pila tayo, pila. Si Beds. Hello! Miss Cunero! Diba? Oh. Any shout out sa'yo? Yun. Salamat. Si Beds. Let's go. Asa si Idol? Ay, pala! Malapit ka na muna mananalo. Gunero. Elmer Torres. Ay, kayo po si Elmer. Ayan. Sir Elmer! Hindi siyempre pag ganun. Sir. Sir. Pisganero ka lang. Sa pagsuporta pala. Boses pa lang eh. Boses pa lang. Talaga akong mga talaga. Dati nagkapasal. Ay, Sir Bam. Ayun, Sir Bam. Sir. Ay, si Pisganero. Makikipila muna ako. Picture tayo. Tignan natin sila Bossberg. Ay, Dito. Gunero eh. Iba yung pangalan nito eh. Pisganero. Video tayo. May number ka ba? Ay, babalik ka na. Lando. Yan, nakasama ko na rin po yung isa rin nating idol, no? Idol. Yun, Miss Jo. At saka si Mrs. Meg. Yan, tsaka Joser. Yan, sir. Sip. Sanero. Ay, sir. Yan kayo po si Mar. Shoutout kay sir. Mahaba na yung pila. Saan ba yung pila niyo? Wala pa akong ano. Doon muna kami sa likod. Late na kami, mahaba na yung pila. Mahaba na yung pila pala. Ito ka na, yun ang mga. Shoutout kila sir. Kapiti Hunter. Magkasama rin kayo lagi na niniksay? Opo. Si Lele nag-comment to sa akin eh. Yung dalawa na to eh. Medyo madalang-dalang na po kasi yan, busy. Kaya pala. Buti nasingit kayo dito. Talagang pinagandaan. Ni-schedule talaga ni boss. Tama oh. So yan po, napakainit po ng pagtanggap sa atin dito. Napakarami nating kakilala. So salamat sa pa-tournament nito ni Boss Diggs. Nakita-kita yung lahat ng hunter. Yan, iba-ibang lugar. Dami pala ng Cavite Hunter, no? Dami lang. Dinayo talaga ano. Dito na rata sila tulog eh. Pila.
Dami talagang hunter ah. Oh, may tiksay po, ayun. Yan. Kaya yung utol niya. Alam mo sir? Homer, shout out to mga Mintag group from Yo. Mindoro. Yo. Layo ah. Oh, pero base na ako dito. Ako Yo. Salamat sir sa suporta. Sir Mike! Ang layo eh. Joe. Masyo. Idol din ni Mrs. yun eh. Wait, sa shoutout ka. Sir Mike, Shanting! May kasintado yan. Next time na. Katiksay. Idol, Bisgonero. Yan, Mike, tiksay. TV. Ano, Sir Mike? Lala mo. Lala mo. Malaki, di kasya. Malaki hindi kasya. Pwede yan. Ayan, tatlo. Tatlo na tayo rito ngayon. Yan. Ganda ng bat. Di ka maniniwala, plywood lang to. Ay, inano lang. Yung dalawa to. Pinakinis lang. Dinikit ko lang tapos nilagyan ng masilyang pang kotse. Para di halata. Hindi naman Galing ah. nasisira. Ganda. Gaan yan. Plywood eh. Ang mabigat ito. Ang pinakamabigat dito, eto. Ang hiksi ng barrel, 12 lang. Pero Eh, malakas, sa malakas size siya. grupo namin, kay nyo, Tiksay Peace Hunter. At makisupport din po yung aming channel. Ayan, Bang Peace Hunter. Salamat. Lahat na may 200 lang dyan. Mayroon na ka rito. Ay, pera pa muna sa. Bawal daw po. Sino nagpapalista? Sino nagpapalista? Si Sir Desart. Zero. LTV. Katiksay, Fish Hunters, the best. Nililist pa na niya yung mga pangalan ng mga Parang Ay, yung nakalis. Nakabubos tayo sa oras eh. Set! Set! Ano si Boss Diggs? Ipo ko na rito si Boss Diggs. Ano ka kumukulek ng pera, ano? Boss, sa amin nilista na lang namin ng mga pangalan tapos isang kolektahan. Bossing yung sa amin okay na. Cavite Fish Hunter. May number ka? Wala pa. Paano okay na? Hindi, nakapagpadala na ako sa'yo. Ay nga, may number ka, ala ka na. May Wala pa kami. Hindi, paano ko na, ano ba kayong... Yung sa number sa sinend niyo Sinenda po. ko kayo ng number, di ba? Kung nagpadala na kayo. Oo. Nasaan yun? Eh, parang inilista ko rin eh. Kasi pupurahin doon yun eh. Naku, di ko pa pala nakakuha. Sige, sige, sir. Mga pera. Pakita niyo yung Sa mga papel. number. Sa papel po. Di ba sinenda ng number? Oo. Boss, ano lang? Pangalan po namin. Sa namin ito. Yan. So, kung 01 to, 02 to, 03, Okay ah. 04. Kasi ang number doon ay 1, 2 eh. 05. Para lang hindi magkatapa. 06, 07, 08, 09, 010, 011, 012. Dami ng